Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Lembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manibo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito'y tipagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak itirimbag nga bigat na imbaga aldaw na imbaga oras. Kada kayaming sa abada, it's enuan yaman ti oras kan aldaw ti ayan ito nga paset ti lubong, kapkablawon ta kayo iti happy watching, ket pakishare ti program tayo. Share this program. Ket padanan nyo ti pagkasalitaan ni Lenlen nga napoluan, arapaap. Amin tayo ket atarapaap tayo. Ngam kasanot agarapaap, kasano matungpal tayo tarapaap tayo. Padahanan nyo papagayam, ti pagkasaritaan ni Lenlen. Hintayon drugyan. Papagayam, dati pagkasaritaan ni pagayam tayong Lenlen nga pinuuluan tayo ti arapaap. Amin nga tao ket atarapaap na. Sinot awan arapaap na. Posible nga awan arapaap yun. Uri simple lang arapaap. Saan tabat nga arapaapon na kita hante magunod. Di ba? Okay. Happy once yung gini Padre Fernando dyan bareng. Ya? Yan, ni Ronald Albayal Decano. Yan, amin kayo yan. Kamada magbibuya. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, ti pagkayam, ti Lenlen. Na napawalawan iti arapaap. Dear Manong Nemi, tas tauna yung tiragsak ko Manong Nemi, tas syempre nadanunanen itinak pa nagturpus iti high school. Siya tinauna kada kami nga talo nga kakapsat. Makitaltalon laeng ni tatang, irinto tatumultulong metlaeng ni nanang, iti taltalon Manong Nemi ken kunada nga plain housewife. Sakbay ti batang graduar ko Manong Nemi mangmangi ko idin kada tatang kininanang nasandak lagi din kabaylan kapag basahin iti college. Adaan akong di boyfriend, Manong. Naman pa'y nasapa, anak i boyfriend nak. Ngem, mawatan met datatang kininanang ti relasyon mi Manong Nemi kada iti boyfriend ko. Nagsipod ta, nasingpet Manong Nemi. Ken kalugarami metlaeng Manong. Wen, iso da ito'y ni Bubot. Guwapo ni Bubot Manong Nemi. Inuna iti siya iti duwang atawen, high school graduate laeng ket agpaspasada iti tricycle iti lugar ni. Irineta nga pa nagturpos ko siyempre di tricycle ni Bubot tinagluganan mi. Kaduwag datatang kininanang ken nagitituwa kapsat ko.
Inarakop ko datatang gininanang manong nami kalpasan ti programa. Kat nagawit kami dito balay, manong nami kat sinango mi siyempre iti pasit lang nga naisagana ngayon kang pagsasangwan. Kalpasan manong nami basit lang aparti kinasarita datatang kininanang. Kalpasan nga nagpakada ni Bobot nga agawidan ken kalpasan met manong nami nga nagyaman iti tulong na ken kinaimbag na. Siyempre, hamad mariklikan na ti apagapaman nga panaginarakop mi ti loko nga bubot ay libas na agkanno ka iti lips ko. Ikaw matulog ka anak. Rabiin. Uri na kami kayo ni tatag mo kita. Ingkam tumanin na masapa ka. Ito taltalon, gabuta kapigsa ito tiraap. Ano iti plano man na? Mapagbasa na ka rin college tang, nang? Ay, saan mi nga may kari anak ta? Niraramot nga nagbagyo. Kabayatan nga. Saan pa nga naghapas? Tipagay tayo. Kat manula yung tinabagay tayo. Sa na itin nga abang. Awang mat nga ruti gaman may akwarta kininanang mo. Tapos nata ko mapag-enroll mo. Awang mat mabalin tayo ngayon ako. Awan lang ti di awan anak. So nga, laligin itin may. Tapos saan ka mapagbasa. Adarapahap ko, tang, nang. Sino ko matiawan terapahap na. Tanya ngamin terapahap mo, masalutsot ko man. Nasanda ka matulungan ng basa. Tulungan tibagik. Kawa na. Taga-bakasyon ng tasang kagbasa, dumatang kita mabalin mo nga sir ka nga trabaho dito tiyandaan. Una di kita karenderya. No dituyak lang. Sana ko masenso tang, nang. Kasi din ako papanam. Iti siyudad. Sa di Manila. Adayo ti Manila dito eh. Adayo. Isasabo. Nasasadmat lang anak. No, adatamat lang agdadan na. Teko nadang uray kasano trigat ti panagbiag. No, awan ti sumina ka na tayo. Makapagsinakit tayo. Makapagtinulong tayo. Basta. Tilang kidaw ka na kayo. Nagkandang ti pagpletek na mapansin si siyudad. Anda ka nga rodan namayong nga pagsarkam sa diyay. Aristo lang tang. Nang. Para kanya sa nakaapalubusan. Anak mo ko ng Esther. Na narunakan nga ka. Nga ina. Sakto't adada nga saan nga agtal na ti panunot na hamang pampanunot keng kaanak ko. Iso nga uslo ko na ni tatang mo. Ure ka sa no, trigat ti bihag do at datayo. Nga awan ti suminsina at dating agtitinulong. Basta. Kapag darapap ko. Adamat pakatungpalan darapap mo no dakalata dito kahit. Sa masalutsud ko. Palubusan na kakanta ni Bobot. Ninanang met. Kagtawa ka. Kat siyempre, nubyo misuna. Pakadam tumat kang kuha na. Kidawam tumat ti pamalubos na. Mati pa nagkon. Agat saan nakapalubusan. Tanang orti kahetsyo. Dituya. Intunukan, masikugan nak ni Bobot. Mati asawak na din na oras. Kasano pa yung marap? Batong palterapahap ko. Kanya ngamin terapahap mo, kunak manan. Nang bagakon, kahit ko ti makapagturpos. Irapin ko no tagbasan no, daksa di Manila. Di yung kada kayat? Nga dato'y harig na marmar po, nga malay tayo kitagbaling nga sementado. Dumakkel. Pumintas. Maadanin ti kompleto nga likamen. Sapoy. Napya ko maano, abroad ti papanam. Mamatiak. Ngayon na lang Manila, wala mo kon. Nang adalahin dito eh. Iti baliktok nga sapsapulat. Kaya siya kamaladnag ko na.
At damit la dito, iso nga saan ka nang madayo pa eh. Dito pagilyang tayo, tikunak. Di ka dito kayat hang? Nasaan ka lang agtinag nga makitaltalon? Di ka di kadayat nga madaan ka tibukod nga taltalon, tapno, da kayo nagpatalon, da kayo ti pag-abangan da. Sabo. Nakakasano ko mga makagatang tayo, tinalawa taltalon. Alamat, nisang kakiling, di tapay kabaylan ang gatangan, anang tulak na nalawan. Kaslara paap ko tatang. Nanan. Uy, saan ka nga agala paap, itinalayog unay anak. Agasam ta, arapaap mo ti madan tayo itinapindas nga balay nga kompleto alikamen. Arapaap mo ti madan iti nalawa nga taltalon nga tatayo tagpatalon nga agaw-awat tila ti abag. Lalayog unay data nga arapaap. Kanya ti amuyo, baka no anya. Ay na anak, len. Saan ka unin? Arapaap, bagat simple. Agtrabaho ka, irapin mo tagbasa, kinito makapagturpos ka, makapag napindas to trabaho, hindi jay. Nabibiya kas dyan, naman na maami nga magunod mo. Basta tang, kahit ko nga pagbalabaliwan tibiyak tayo, kaya matulungan ko rin dito wakapsat ko. Iso nga, ipawalan nyo kumakanyak ti bendisyon nyo, pamalubos nyo. Kaya di karkararag yun, sabi ko nga, tasan na kang baybayan na po Diyos. Sabi ko matawag ko terapahap ko. Sabi ko ma. No, pa yun da pa nagkadkad idi datatang ganinanang manunemi ngam na alukoy kumatlaida. Ngam ni bubut manunemi ti talaga nga saan nga mamalubos kanya. Nagro na langarudan manunemi, iti na may sagana kon ti arwatek, na itay din datatang kaninanang ti pagpletek. Iti na mapana kon manunemi iti kalsada, tapno mangurayak iti lugan ko nga jeep, nga agpakabisera, sakto aglugan ti bus, manunemi nga mapansa di Manila. Kinamakamnak ni Bobot. Talaga ka din paturi mo? Bukod. Saan kang madayo pa eh? Tanong kas kasano laeng, manayo ng ti ornong ko. Iti ba nagpaspasadak? Ang aling kanto na ikasar. Sus, nakaububingak pa eh. Ag 17 October lang. Baka 18 na ko, into nung ikasar na. Katuin. Nagagagatakmat kang pasada. Mubot, ang darapahap ko. Katuin siya kadaman darapahap ko. Amin nga tao, darapahap na. Ano darapahap mo? Arapahap ko ito mga asawa kang ka. Ngagbaling ka nga asawa, nga anak. Inadigit anak ko. Talong nga anak. Kabaylan tanto nga tamat ngayon kan tinaranya ka masakbayan at talong anak ta. Ure may santo lang ata. Kasano ko ha? Manula yung timapaspas na daham. Katsi ka, papanam. Ando mati mabali mo pagtrabaho dito lugar tayo Tapno saan ka nga umadayo? Tulungan ka. Sumrek ka dito tsandahan. At amo mo ka karinderya nga. Agsapsapol di servidora. Manulat sweldo. Kaya amo nang tinamnaman nga sweldo mo kumanong. Kas ang nakatrabaho mo sa Diyos sudahan. Laman? Nakarubuhat akon. Ururay ka lagin di jeep. Nga pagluganak. May tulod sa di kabisera. Sakto aglugan ti bus. Kag pasyudad. Igawid ka. Kinunahan naman nun naimigit. Iniggaman na ti bag. Nga bitbit ko. Sana ka may gawid po po. Kabuto siya kahit nagtalina dito ito ka lugar. Kabuto saan nga awan dito iti pakatong palang terapahap ko. Una nga, kasanong tayo na yata? Agsusurat ako. Tawagan ganto. Dadantong cellphone ko, dadantong pa ng cellphone mo, di tinawag tanto. Saan ka palubusan? Kahit nung pilit ka. Kahit nung pilit ka. Asasiyat lang lipatan na.
Bubot, no saan ka nagtungpal kanya? Kaawatan nga saan nakapudnong ipatpateg Lenlen. Dadagan dito pagibasaram. Tapno ibaga nga saan kakapudnong ipatpateg. Bubot, daw-dawatag kang kakit pa nakaawat. Asa naglang ti syudad. Sa anak man nga mabante abroad. Just in case, baka makapanak to, kas pag-arigal lang. Saan ko daw-dawatan ti pamalubos mo? Ngayon talagang pursigiyak. Awan dito ti harapap ko. Nadat sa balik ka lugar. Dahil ti lugar nga pagluganak. Ikawid ka. Ibatam ti bag ko. Nagpili-pili ka. Siyak. Una ti harapap nga mapan sa syudad nagtrabaho. Nagpili-pili ka. Numawatan nak. Maoray nak. Ngayon no saan ako nga maawatan. Awan ti maramid ko. Nasakit man. Ngayon. Ikarigatan ka itong alipatin. Ibatamon ti bag. Datan ti jeep. Maada ba ikarga may samay. Ibatamon ti bag ko. Inibatan naman nung nemi kat sangkon nga tinalyaw pa ni Bubot. Nagdugan akong ti jeep. Agdartarayan ti jeep manong nemi nakadakdar pa lang ni Bubot. Diti nagtakdaran na itay. Ipatpatek ka, Bubot. Ngayon siyak sa mong ipatpatek. Ta dinak maawatan. Napatpatek tarapahap ko. Noon ay kari nga si kaken siyak to. Mapasamak. Ngayon no saan? Karigatan ka ng halipatin. Manong nemi sa anak nga narigatan nga nakasapol iti pagtrabaho. Taas deglaeng manong nemi iti terminal ti bus iti syudad. May sa karinderya manong nemi nga danay paskil nga wanted housewife. Nag-apply nga dakos. Nagabukay di probinsya. Wen ma'am, nalaing ka nga ron lukas ta. Amom amin nga trabaho ti balay. Amo kamin ma'am, agluto, agdalos, aglaba, agplansa. Naringkod. Sige. Sumari ka. Dito rin pagtrabaho. Abag kasunay. Kasapulan mi launayin. Kasapulan mi akasapulan. Nepasungal-ngalag nga dangos manong nemi ti trabaho. Kaputan na ganar ti karinteriya. Adamat manong nemi talo. Nga kadwada. Ngam kaputado. Ado di kiti customer manong. Nang ruwan ti kas nga oras. Na aramat dak. Diyay. Nagtrabaho ka daw sa manong nemi, nag-serve, nag-inaw. Kalpasan na, edi tabasidan ti customer, manong nemi, edi balay. Nagdalusak. Nagaduha mo rin da, manong nemi. Naglabahak nga dagos. Di pagpindasan na manong nemi, ada washing machine. Insoronak niya Ma'am Esther manong naming nga nagusar ti washing machine. Di ba kadagas manong nami aduda nga serbiak. Tamalaksid nga tumulong ang iti karinderya. Ada talong agkakabsat manong nami agraman di kiti agasawa. Na naglain nga agbaon. Ay! Dito na eh! Umakaman dito eh! Apay ka di. Dalos man deta. Agur kata ilang Pasko. Dalos man deta. Agtong pa nangaangyak. No kayat mo tagpaut ito nga balay. Anong name? Ububing pangam siya. Nakamamanda. Ngam talaga manong naming inaan nanusak damok nga aldaw eh. Rabiin. Edi kahit kundi agin na nadaan na kiti basid a kwarto. Ay, namanugak. Na talaga.
Maturog ako. Tas sa pahig to tagriing nubigat. Tapos nagtrabaho ko manin. Manong nami inananusak no mampay na ungit da. At dapat na ginugundahoy manong nami nga sipaten ni Ma'am Esther. Ti abagak, ti bukod ko, ti pispis ko. Ma'am, apay nagbayag kan? Diyak magmaguntahan amin, ma'am. Kurang pala no kayam. O mabakabulan mo. Kasi lang diyak sa akin nagpaot. Apay nga di mo kagpaot. Umbag mat amin. Nagigkat ti dua nga servidora yung karinderya. Nagigkat, baka agigkat pa di ba isa? Baka si siyak lang ti adwa mo mauan. Siyak ti para luto. Siyak ti para sukat. Siyak para iserve. Para gidnaw. Ano kung ti trabaho dito balay? Ti aglaba, ti agdalos. Anong naming kaputawan tinamnamahay nga alistong akharat. Inananusak. Numampay. Talaga nga mabambanugak. Puwerag sakit Diyos ko. Handak lagi di nga. Mas tadangran ko na. Kaya di manong naming tadan makambulan ko siyempre. Awate ko na ito muna nga sweldo. Medyo panakkilan mo ita. Rugi akong nagpawit sa jibalay. Nagpakadak nga rin manong nami, tamabanak ang pawit iti kwarta. Basit lang timbati ka para kanyak manong nami, kaputa libre mat amin. O personal, o toothpaste, kada shampoo, kada sabon, saan ko matanas ka ng gatangan. So nga, limlim magasot lang manong nami timbatik. Kata, impawid ko amin manong. Agadan maten, iti pa nagsurat ko. Iti adoduan nga bulan ko, manong nami, kagatag maten, iti kagangin nga cellphone ko. Iti cellphone, ti karoba, manong nami, iti muna nga tinawagag. Nga pakitad da, kadalanang kanikabsat ko, ti cellphone number ko. Nakakatang naman gaya man, manong nami, ti second hand nga cellphone. Daytan. Napintasan ti komunikasyon tunggal may sagana kami. Kumusta ka dito anak? Hakakadikan matlang marigatan? Narigat na ng nagananusak. Ana, natawagam ka din ni Bobot. Diyak matamo ti pagtawagag ken kuana. Sinuratam ka din. Sambay nang. Akit suratam ko matap no mama na ti address mo. Una baon nagto ni Mimi, absat mo tamabanan to dawatin cellphone number na. Uno, itadmin to keng kuwana dito ka number. Saanin na? Ano nga saanin? Makit kita yung kadi? Pasaran na luganak namin sa nga pa nagtsandaan. At kumusta mo tanilenlen ko na agad. Kaya, amin duwa ka nga nagpawit. Iba't pati mo at ipalayang ni Bobot. Tsaka mo kong kuhanan na ng saan pa lang napatig dito kami, nubing ka pa ay. Kasi at man tapi manaw ka ta aranta na kakid nga kasarkat. Asawa iktot anak yun no kasto kung kunanay di. Gabot agro-urnong ka no. Kumusta mo din tatang? Jay, pasaan anawa ita or magmatuol na nga roden, di pala agawid dito balay. Sa nakasapsapang nga mapan. Bayan nyo nang. Teko na akong. Data ito tagpatalon. Data ito pag-abangan da. Sapo. Kasi ako mapasamak tayo. Saan tayo na yung problema nung aglayos o nung agbagyo. Mga parakdar tayo konkreto nga balay. Dakkel na pinta sa balay nga kompleto alikaman. Ay, aging ganan lang tara pa-update anak ko. Kit pagyamyaman mi. Nabasit lang ti ibatim. Kada di maawat mo nga sweldo. Sabi ko mata, saan ka marigatan dita? Sabi ko manang, ilagragbid na karag di karkararag yun. Idadan talo nga bulan ko manong nami iti pagyanak nga balay ken karinderya. Maglagi din tanarwamak manong name iti rigat.
Sud ka po ng kabaylak ore no talagang obrak amin. Nabi ko mamat manong nemi ore obrak amin no saan da nga natay baon nga baon. Aglulumbada. Iya siyak tilnam. Ikul ka siyak tilnam ko naket. Oh manong nemi jak pay amo kudkudan hindi kita nabuto na daduma. Iri mamamok manong nemi ti may nga taxi driver. Na nagluganak na minsan manong nemi. Nga napanitiya, tiyandaan, iti market, tas yak tinaggatang kada kiti kasapulan, manang namin ng runa, kada kiti nayon ti ingredients, iti panagkarinderya. Ilocana kagayam. Siyak ni Alex. Ni Alex manong nemi ket duwala nga balay, iti nagbaitan. Iti ayan ko nga balay, kaniti balay da. Iti ayan ko manong nemi, ayan mi, nga sadag iti terminal, iti bus. Adumat na kiti napipindas nga balay, adumat na kiti kakailang nga balay. Nagaram kanjak ni Alex manong nemi. No pa'y, awan pa'y tinakuna nga formal nga panag-break me kinibubot. Ngayon minsan nagundawi manong nemi, nagring di cellphone ko. Iti song batak, ni Bubot ito mo tawag. Kumusta kan, Lenlen? Bubot, nakalagib ka man. Itaka dilang intad daking kati sa cellphone number ko. Nabayag basitan. Abay nga talang tumawag ka. Awang kami tumawag. Abay di kayo paspasada. At ititalyer di tricycle nga paspasada. Naka-istambayak. Kamutawan ti mo, Bram. Gusto mo malagip na katawagan. Kumusta kan? Kasto eh. Wala no ato urnong mon. Ipapawit ko abing kadananang gitnatang eh. Isod agur urnong. Siguro maurnong kaputa siyempre. Sandal nga aguutang naman nga binulan nga pawitak. Basit lang na kanya. No, ada makurso na ang gatangan nga rawatek. Dahil lang. Kaya ka. Atut urnong nun. Kaya mabaling ka kumaikasarin na. MD ka dinakmat pinati. Maawis ka kidi next month. Nagbakasyon ka to. Nagkasar kami kini Irene. Insukat na nga sigod kayam. Hanga siya ti pinilim eh. Kaputa di nakibat patik. Sa bagay. Rinogyak idin. Tinanglipat kang ka. Itatana mo nga kasarkan. Saan ka masaktan? Kaputa idi pa ilangan nasaktanak. Kat naagasan itan. Congratulations and good luck kada kayo kini Irene. Umay kanto? So, pa pagpletek. Idano mong tulayangan ti kablao ko kina Irene. Sige nga rin nga adubra. Okay, bye. Timawag laing tapno ipakamo na manong name. Nga dagaya man ng isukatan na kanya. Kaya kasar dagaya man. Bubot. Saan nga sikat ni karikan niya? Kan saan ba ta siya tinikarikan ka? Sabi ko ma, nanaragsak to di bangunin yung pamilya. Katsyak. Sabi ko makiniapo Diyos ti turong nak. Iti lalaki nga, mangitag ay kanya. Ni masino? Ni Medla Alex sa tagar-aram kanya. Na taxi driver lang. Intuloy ni Alex manong nemi tinangaram kanya. Mangrugi man idin manong nga maasidig tarik na keng kuhan. Nang runa manong nemi no kasta nga day off ko gastarin na ti may sangal daw saan nga agpasada. Kat syempre iturnak manong nemi ti syudad.
Di paspasyar nak manong nemi iti mall. Siyempre. Makaliwak sayak met, makarelaksak met. Na may kanak nga rod iti day off manong nemi. Ken kaduwag ni Alex. Ni Alex nga guwapo manong nemi, macho, caring. Managregalo pa eh. Kadi awisan nak manong nemi nga magbuhi ti sine. Tsaka mahilig ti sine. Walan. Abi awisan nak ti pagsinyan. Tap na dugon daway mo nga mga rakob kanyak. Nga mga kanyak. Saan ka di nga kasi ti ranta, di kita pair by pair nga mapanti pagsinyan. Saan nga kaputa at mapandabuyain. Ngam kaputa kaya dalayang ti may kandi kong daway nga kwa. Di ba? Apay mo. Da siguro mo tin experience mo niya. Oo, pay. Experience nga niya. Makasang ka ng bilchin. Ay. Dito tumabaling ko yung panakal, Alex. Salamat matak tidayaw ko. Sa akong tulaitad ti amin ko ti lalaki. No isot sigurado ng asawak. No makapagasar kami. No asta. No sungbatan na. Awisan ka nga check-in ta. Di mo kaya? Ay. Sabi ko ba? Di mo ka di kaya ng experience di imas na. Sus! Saan ko kaya't nga madadahil itarapahap ko? Ano ang tarapahap mo? Sumaya tibiyag na. May ipay mo ka ding? Nakaspagarikan da si katagbaling nga asawak, Alex? May ipay mo ka di tarapahap ko? Nga niya? Diyan balay min di probinsya. Panakilak. Napinda sa balay. Kumpleto talikamen. Arapahap ko nga, imbes nga makital-talon nilang tatang, isot nagpatalon. Isot to'y abangan da. Isot pa digit abang, ito digit makital-talon. O na yung mantan, diyak pa'y magkagatang tibukod ko nga taksi. Makibas-basadag lang. Kung lang matlagayam. Nung gusto sana ka may karikin ka? Alex, nakasaysayat ka. Ako mo sa bali agarim kanya dito yung sila ang kasiksika. Kanmatlaw ko man. Ngayon patik na. Oo. Saan ka man narigat nga ayatin? Ang amnadya ko na mga i-check-in na saan to mapasamang data. Ura yung girlfriend ako. Kito nga ron, ikasar ka. Saan to mapasamang ti amin? Makikasarakan ka. Umat kang kati pakatungpalan terapap ko. Nagnato kami ng terapap mo. E din doon kasambahay ka lang. High school graduate ka lang. Nangato oray data nga rapap mo. Kasi anong kung magunod mo dahil talaman? Basta, sa terapap ko. Katsa mo may bahay. Dikat aring na, pinain akon. Mabalintamat nga karelasyon lahat ha. Naging galang ti holding hands. Sumuro taking ka no. Kasto nga day off ko. Ngam di nak-check in. Kat nukas pagarikan ta. Agarapahap kami. Tamakagatang ganti bukod mo nga taxi. Agbaling ganto nga taxi operators ti mano nga taxi. Oh. Diba? Nadasa nga pulo nga taxi mo. Alis to kang makaurnong. Di datantun ti nga duwa ti mang papindas di balay mi. Oh. Ken no adam isaldada nga talon. Di ka bailan tato nga saldaan o nagatangan. Oh, di alis to lang nga matungpal. Takasano ko magbalinak nga operator ti adu nga taxi. Kadyak pa makagatang ti bukod ko nga taxi. Dandanin ko makatawan iti pagpapaayak manong nemi iti sumubsubradan. Kaputaw matan ti kaduwak iti karinderya. Manong, trabaho kumat amin. Kadadamay nagiti gondawi manong nemi na physical saktan nak ni Ma'am Esther. Tungpain nak.
Ma'am, apay katong panak. Gaputa gaga ka. Ibagak lang aro din nga muna nga si kaswam. Binaybayam. Una nga ma'am, ni sir, ato ba't baon na. Di kita talo ka agakabsat nga. Maunda dito. Gano'n rin man paykas di ma'am. Saan nagkabasat na tangaraan tungpain? I-report kayo. Na? Ag-report ka? Good. Maltrutandak nga katulog yun. Ubra ka amin. Nagbasit sweldo. Ipasuldo yung kanya. Sunod pag-reklak mo, ha? Itulpo kayo. Tulpo? Sige. Sagbay nga itulpo. Anay ko. Garawaran na kita arawatin. Tapumano ka doy. Saan na ka nakasabulan? Ha? Mabuting kayo kung may tulpo? Saan na kamuting may tulpo, loko? Anong name this oras tirabi yung pagpakaasyak pa edi nga. Ma'am, maturog ka ba dito ina? Tayo ito nabigat ti paragtala ko. Ano serbi ng oras pagtalawang ka? Ganakatagtagsit ka? Ha? Kasano na tatakas ka rabi? Dam di may sakata kami? Kabayatin nga dapela oras sa rito nga rabi? Iso nga ora mismo. Talaw ka. Umanaw ka. Manong name no niya, edi tibang nga bit-bit ko, edi agapuak sa di probinsya. Isumat la tibag manong name. Nga bit-bit ko, nga rimuari di dahi nga balay. Nga wanti mas doon papapanak. Nga malakip ko ni Alex. Tinawagag ni Alex manong name, di adda ako ni ti kalsada. Agpapamyanan na. Edi as nagtibalay da. Nagring. Nagsimungbat. Hello, Lenen? Apay? Adag ti kalsada. Tabagadahan ti balay yo. Tabay? O may ti balay? Meka, tagadata. Pinagtalod ako na Alex. Pinagtalod ka? Kato, hindi. Okay na. Umaka dito balayan ta. Sikanti para lutod to eh. Sikanti para dalos. Kahit mo sawan, nagbali na kakatulong yun. Saan na kang sweldo na? Baka namin kung pag-sweldo miking ka. Ngayon sikat agyan dito yan. Tapno saan nga manigatan ni nanang ko. Katagasawatan. Diyan kaya't. Uray na ditayan mo ha. Rumarat. Mabitlahin. Sige, bye. Rimuar ng peso manong name. Naka-short, nga naka-uyos. Hindi makita na. Mas dagitayan ko. Sige, buti na tabag ta sa timang bitbit. Tapay, hindi dito balayin. Napag-isunay. Malaglagip ka eh. Numabalin na ako bakit kay Daka kung na tinagap ko. May ka nagkaidatan. Tsaka kaya Alex. Apin din mo kaya? Tapay, asawa ka ko man? Kasi ang-asawa tayo tubigatin. Tsaka kaya. Eh, papanam nga rod. Papanak palagi standby din. Dito terminal. Ado matiha. Agis standby nga, tutugaw nga, nakatugaw lata nga maturog. Kahit mo kung marunti hanggang plaster nga maturog. Eh kasi nun, o meron na nga, umay dito nga, durigista. Drug addict. Katramasenda ka. Umay ka lang, hindi tabalay, me. Mas safe ka. Makaturog ka na yung bag. Kalpasan nga ko Ito mapasama ka na tamay ka. Sanat na patpatig, Alex. O pangpasan kang patpatig. Isukurot nga kaya't kang asawain, kapati patpatig ka. Kaya't mo lang matungpang ta, rugstab, riknam. Kan sana ka sumurot kang ka. Abi nga rin timawag ka, nagpatulong kanyak. So nga rin nga babawiak, no, api nga timawag kang ka, dati nagkaya matulungan. Irubunak mo kasi sa ganun nga rin kahit mo papanan. Mapangkagistan ba ito hotel? So pagkabayadam. Libre lang nga rin dito balay. Sa bagay oran, araramidam na saan ko kaya. Ngayon siya kaya. Ang mga namalukol mo tutirikdak.
Matunda lang tarapahap ko. So nagtitakan, uy, pamanam. Inagas naman di terminal bus. Nagpatpat na nga doon at tao. Mabaling kong dumate, agad dalatan no, dapagid taak. Ito imakan, saan dya kaya? Bahala ka. Nagistambayak nga road manong naimi iti terminal ti bus. Nakaslalaal daw lata. Takado di iti sumangpet ken rumuar. Agbiyahe ken sumangpet nga lugan. Nakatugawak ka nagsanggir manong naimi igim ko na tati shoulder bag ko. Ararakupet. Kirigam ko latamat. Manong naimi ti bibit-bitan ti bag ko. Naiturturog ko manong naimi. Pumarbangonan, hindi makaringak. Napanak manong naimi, di kasit kang karinterya kasadyay. Nga nagkapeak. Tapos na mabisinak, nag-order at ipamikat. Nagsalsalud-sudak manong naimi, daking kukat karinterya no mapalak. Mabali na kasumrik dito, pansamantala. Ado kami ba dito balasan ko. Apaya, kapkabom dyan probinsya. Hana na. As dagla dito yung nagganak. Pinagtalaw dak, hindi pala rabi. Talagang hantsak batil makaanos na rangas na. Sakit ato ti trabaho amin. Dati ka rin dari sa Jai, banda natin abagatan. Ayan da, Esther. Amamunin Esther, amamu ka. Yung bagata na anusap, di manong abulan mo ta. Nasuro ka makatawan. Yung bagata maanusap. Awan ti makaanos ka daw kakatulong ni Jai. Isapoy. Amamuk ni Esther. Naranggas na Jai. Kaya man nagbaon na kita anak na. Yung bagata na anusap na kasi kapaot na. Uman kami sa baling kapag trabaho wak na. So kami titagos kasi mereka kiti nagkapok ti probinsya. Katulong, di masapo, makakait mo pag sa trabahoan. Una na, adamang moyo. Baka nakaaladan. Alam mo na. Dagtutuon nga bigbigay ka na. Imbaga na akong katakay dito na matulungan dak. Nana, ano takan yun, Nana? Nana, Banji. Siya man ni Lenlen. Maramamit lang ata. Tawagan. Nakarinig na itan. Hello, sir. What, sir? Ni Vanji dito, sir. Isakto ka ti dati nga mangmangtid ka na kayo ti katulong yo. Na ibagayo din na minsan nga awaman nandiyan katulong yo. Anda ka din kasukat na, sir? Awan pa eh. Lakit, adaman na i-recommender ko kata kayo Jakmet amon anat kinatao na talaga di mo unang entit ko kada kayo. Pasensya kayo na adaman pidpidot da kada. Yung panagkunak dati kat dasing pet. Uwan, sir. Kasarito yo, sir. Sige, sir. Mabiglang, sir. Kasarito na ka. Dati gayam nga ahente kay tikatulong na. Dito'y terminal. Tibas, adono ka di kita kapot ti probinsya, kasapsapol nga dagos trabaho da. Kita, siyempre no siyak tiyo mo yun pagsaludsudan lang, kita agrekomendarak mo yun. Anda bayad ko ngay. Kasta ka din na, uy. Alak, salita kayo. Sino ka din? Alak, ni ko na. Sino? Ora, isuneta ni Sir Carlo. Carlo? Masaya data nga tao. Saka, sarita mo. Hello, sir? Hello? Sir, len tinagan ko. Nasurukan nga makatawan nga dak ditoy. Nagyanak di may isang balay. Anta karinderya na narigat ka puta. Ubrak mo amin sakit naranggas di amok sa managbaon na giti. Ngayon, amok kami nga trabaho, sir. Okay.
ibagam kini nanabanji. Kaya itadaking gada complete address mi. Yeah? Mabaling mo taglugan ti taxi at ipakidam na tang address. Ita ka din, sir? Ita na. No, ita di kayat mo. Ibagam nga awan pagtrabaho mo. Sige, sir. Sir, thank you, Sige, oray na ka. Well, sir, thank you. Nanabanji. Kat no, kas pagadagat ta subrek ka. Amon tulatan ni Sir Carlo Taramidan na idagas na no kanto iti bayad ko. Manumet no ka? Ay, kat no, magustuhan na jitad ko. Kat karawan naman ta, 2,000 Ama. Mano nga tat serbiyak? Talo da lang. Suda nga gasawa. Kat di pa kasapulan na unay kat da mga iwan kada janak da. Agbaling nga katulong kanyaya. Basta gayam. Hanggang marigatan sa jay. Gamapay nga awan tagpaot. Katawan tagpaot at ako sigun kada kwa dabat lang kat nasadot da. Nagbasilang arteramidan dan. Nasadot da ba Ada na jay. Makipunpal da, makicachat da, na obrada. Mababay ang dama obrada. Kanya may isa, ada ka pidpidot na. Ato ka agpukaw. Iso nga siya, agpaot ka sa balasan ko, no lagit agbaling nga napod no. Sabi ko manana, hello, saan ka man ang liblib at no napintas to biyag mo nagit, paladawan nagtubat Una na banji, hanggang malipatan, namay nyo data. Basit lahing manong name iti pinagbayad ko ti taxi nga nang itulot kanya, iti may nga balay. Napalawan ti alad, manong name anapintas. Sambat uning nga dakkel, manong name nga madlola ta, nga mabalindaking kuko. Nakalukat ti gate, manong name kat tinawagak ni Sir Carlo. Tanaalak nga or tinumber na, Sir, anda akong ditoy. Sobra ka, dumamang galatan, nakalukat ti gate. Magit kita ka. Magit kita ka di Sir. Sobra ka. Isip ng ilukan iti main door, manong name. Len, dito ti balay mi. Dito man ti asawak. Hani, ni Len. Ti kasukat, dating kakatulong tayo. Hello, Len. Hello, ma'am. Hello, sir. Okay. Nagagit ka di matlaeng? Uwan, ma'am. Siya ni mamo nga Mercy. Okay. Aga mo kay samatan kinisar mo ka Carlo. Irin to ni Gigi, ti anak mi. Gigi, ha? May isang ubing manong name iti rimuar, di may isang asilad. Tsak mariro. Katawan ti walo. Mami, Daddy, di manin sa baling nga katulong tayo. Baka na sadot manin. Una sa angkit, tangsit anak, udot anak. Hanak nga kudkudot, sa hanak nga natangsit. Gigi, siyak ni atim nga Len. Yaya Len. Oo na no, yaya ka. Yaya Len. Patpatat at tinagan. Saan nang patpatat nagan? Len kanyak, Gigi kang ka. Kahit ko sawin, naulit. Len. Checkmate ka Gigi. Ngam di ba ibagbag agalunggong wen. Gusto at ibagbag adigiti classmate ko. Ang kunto ibagbag nga Gigi agalunggong. O niya, irugi man. Owen sir. Gigi, Daddy, si kanti mga ipatuldo, kani yaya Len, nasa dinuntayan ti kwarto na. Iyan man lang tinagkwarto na giti mo na. Kaya na. Sa jetiyan ti kwarto ti yaya. Sige, umay kakaro din. Yaya. Sige, surutan na. Sige ma'am. Ma'am sir. Abagaso na panagluluto, makamukan doon ng agluto.
O ito nakapag-shoot kami kini Mercy ng asawa kita. Ay, masam teklo to ha. Ayun ma'am, sir, nagapuag ti karinderya, nasursurok man din kita luto karinderya. Isuro na to ma'am, no, anya na kita luto kahit yo, tapos nirikasta kita, masursurok. Nagustuhan na tilutok manong nemi kat talagang isunuruan nak ni Ma'am Mercy di kiti kayat da nga luto. Wen, di kitay siyempre putahe, menu, putahe ka na kitay adda mabalin na. Agbatbata da manong nemi ngagtrabaho, iti bukod da nga negosyo. Ada negosyo da manong nemi. Wen, kat nagpintas. Iti kasasaad ko. Kabuta, basit lang di trabaho. Trabaho ko mat amin agdalos, aglaba, agluto, agkasikaso iti hardin, mangkuyog, kinilenlen, nga mabanti eskwela. At siyempre, orayak tuwaten. Agawid kami. Mangaldaw kam di eskwela. Sakam to agawid. Agubrak to manen. Tulungak to nilenlen, iti assignment na. Sumangpet to deser ni ma'am. Nakaluto akton, mangangkam ton. Agadali manag akton. No sanggun to pala nga malpas nga suruan ni Lenlen, ni Gigi, iti assignment na, wano review ek, wano isurok, as lagbalin na kachutor na. Isun to pala asikaswek, saan to maturog yan, mapanak tumatin maturong. Masapak to managaring tibigat, agluto ak, ang dalusa, kirapin ko taglaba. Ito no mangan kami, naginawak, ang istimara. Mapantumatin obisina na kita kasawa. Kasyak, mapangutumatin itulod ni Lenlen, ba't naik ito isuna ito yung eskwela. Kaya nung hasta nga bakasyon, manong nemi kata Romuarda, sumurat akmat. Mapangka mag-mall, ag-shopping kami, igatangan dak na rawate. Kasangon dak amangan, manong nemi. Nakaragraksak kasasalita, kaayayam, karib-review, kakuyukuyog ni Gigi. Naragsak man ti pa nakisasalita kanyak, daser kani ma'am. Dakkel manong namitinted da kanyak nga sweldo. Kahit kasto ni taragsak, dananang kanitatang, iti damok, iti mangipawid ka na kuwada, ti sweldo. Manong namita, timawag da nga dangos. Dakkel man ita. Doon sa bali nga trabaho nang napimpinas dito, inanamnam ayak, yan mas okay da. Hanak unay mabambanog. Kin masaya at unay no kasta anak. Talo da lang nga serbiyak, agasawa sa da anak da, nakaraglag nga kasasalita, makay ayo. Sa dakkel tindad da kanya kasweldo. Kat noong pautak, talagang numakdakkel pati sweldo. Ikat di mo nga mairapin tayong basa. Kinakto nakaspagarigan lang. Sa bagay, ang mabayag mo pa lang pa nag-enroll. Mabayag pa nga close to klase. Ang dati kinigundaw yung manong naming ang pasari tawagan nak ni Alex. Tamo na nga cellphone number ko. Yung sangkon nga kaskaso manong. Kaputa. Sang arumbing nga ayatan di kaskwing kuwan. Agpadpada dalang kinibubot. Kumusta ka tayo ni Bubot? Numanan pag saludsudak ni nanang manunamin na kumusta ni Bubot. Kumusta mo tinda Bubot? Ay, masikugan na diya asawa na ni Irene. Maganak ka na diyo may bulan. Tricycle driver latawin. Katwa na. Nakarod. Kadyang asawa na ngay. Daon nagtibalay da. Tumultulong sa diya. Di na sama nakasurutan ng katugangan na. Tanong siya kung mas pagregan din asawa ni Bobot, baka adadang sang kaya kasurutan iti ina ni Bobot. So nga ako nang nga awan dito yung tarapap ko. Kaya dito, anda boyfriend mo. Ako makunang ang boyfriend. Ada na siya dagiti nga lalaking kadwak.
Awan ni Sona, awan kang kuha na tarapap ko nang di na maited. Sino nga minayat ti makaited, nga namnamay mga makaited tarapap mo? At na mga sawa kang ka? Nga baknang, kasjay. Sino kumamad nga rin tilaglag, nga baknang, nga mga sawa iti katulong lang. Inanang mo yun. Apay may suro yun ti ayat, no, anda gayat. Uri kasambahay lang kas kanyak, kung nakatulong. Lapintasak mo nang. Nasing petak mo, nagagayatak mo. O. Alala. Sabi ko, maanak ko ta, matungpal mo, tarapap mo. Hiragrag pindak nga rin karagini karkararag yun ang nasyat lahat kasasaad ko, ken matungpal tarapap ko. Ano tarapap ko? Dewang padakkel iti ito nga balay. Family house tayo. Nga kompleto talikamen. Makagatang ka iti taltalon nga agbalin nga ipatalo ni tatang mo. Nga ni tatang mo tagawat ka kita abang. Kawan. Simple madlang datang arapap ko ah. Ano nga simple. Pangalam ko mga ortigatang mo tinalawang ang talon nalaman. At then, nasurok ang makatawan ko manong name iti panagyan ko kada Sir Carlo kani Ma'am Mercy. Idita, isubli-subli ni Sir Carlo manong name ni Ma'am Mercy. Kapatamad banlaw ko manong name. Umuumra sa kumutkutong ni Ma'am Mercy. Ito salut-sudak kini Sir. Sir? Len, kamusta ni Gigi? Ako ang problema ka ni Gigi, sir. Huwag nga rod, nakananos ka. Ada ka di problema, sir? Happy kasi din ni ma'am. Sir? Ada na ka na nga sakit ni Mercy. Cancer. Diyos ko. Inidamok tandad to yung nakapimpintas ka nakasalsalun at ni Ma'am Mercy. When? Iminainot nga nagkasjay. Tawang pa edit sakit na. Sir, urang lamang sakit. Saan ka ang sakit? Kagura ka ni Ma'am Mercy. Humamuan ng asut sa sangitan. Maawat nan kinapod no. Bak nang kayo mo, sir. Niharamidan nyo ti amin tapno maimbagan ni ma'am. Uri nga tano ibusek amin nga puunan ti negosyo. Mawilakok pa nito yung house and lot. Nasa nga, saan nga mga ramid na abot Diyos ti milagro. Talaga nga. Mapukaw tayo ni Mercy. Wala. So nga. Amo ka din nilian din dito, sir? Amo nan. Di mo ka din madlaw nga. Naliday iso na. Nung madlaw ko nga naliday, liliwa ekso na. Len. Sir? Saan mo ka baybayan eh, Gigi? Sikat yung mga sikaso kinuha na. Nasaan nga masikaso pa ni Mercy iso na. Ito talaga madakasta. At doon di panawin mo, kinilen-len, ay kinididi ko na kuma. Ngayon di ina. Nagbalay na nga nakapatpatig kanyak ni Gigi, sir. Sa alang kamsat, pangibilang akin ko na. Noon yaman ti pagkurkurangan ni ma'am, ipapay ko kin ko na. When nga rod, madlaw ko. Kasta matibagbaga ni Gigi kanya. Sikapay lang ti kapapautan ng katulong mi. Gabuto nagbaling kayo matagmatag kanyak, sir. Ganang bilang nakbada ka pamilya. Yung gusto yung magayam.
Dandani tayo madgaya mapukawan ni Ma'am Mercy. Manong nemi pamuspusan ni Sir Carlo. Ito yung panakaetadog kumapay ti bihag ni Ma'am Mercy. Ngayon te ko nada manong nemi noan niya tinekari. Dumteng a dumteng. Dagiti kakabagyan ni Sir Carlo. Dagiti empleyado da. Umadag susublat nga mangsasarungkar kini Ma'am Mercy. Hindi to ta. No kasta nga saan nga makitkita ni Ma'am Mercy, ni Gigi. No siyak ti makitkita na, no siyak ti kaduana. Anong name? Agsang sangit, piman ti ubing. Yaya. Gigi. Saan ka ngagsangit? Saan nga kayat ni Mami ngagsangit ka? Nung kasasaritang ni Mami, saan ko pa nagsangit na talagang hindi na kayat? Yung saan ka makita? Isa di ba nagsangit ko? Opo, ni Mami tinaskin nga matay. Opo ay... Para ko pag tumaten ti ubing manong. Gigi. Ubing ka pa eh. Yung mawatan mo ito ti. Mawatan mo tumatlaing ti amin. Ngayon, ipasigap-sip mo iti panunot mo. Nga amin tayo kat matay. At dalaw mo nun na, at mo dodi. Rubig awatan tayo. Kasanuak no pa, sinundo pa iti mami ko nga rod, nawarin ni maming ko. Kat siyempre, mangalan tumanin ni dadim sa baling ng maming, tsak kayat. Di mo kayat? Orisa mo kayat, no kasapulan to ni dadim. O maramid mo. Ha? Kasanon no saan nga na siya nga mami. Ikita, naling dadim nga pili ah. Kapag ko mga saan nga makapili tiya, kasmatlaan ka ni mami. Alaman? Adumat di dati kita'y napipintas, kan nasasyaan, nga kasukat to ni mami, mas pagarikan. Diyan kayat. Oras mo kayat. No kayat ni dadim. Diyan kayat no saan nga siya tagpili la. Yaya? Siya tagpili. When, basta, saan ba lang sa panunutan, tas bibiyag pa lang ni, ano yun, Jay? Apay, ni dadim na, Jay. Kastawa na yung tiba naganaon ng ugna. Ha? Baka ano na tayo ni Mami? Natayan ngagpay sumanong na imi. Nakastoon ito alistumi kini Gigi ka na paniti silad nga ayan ni Ma'am. Tarara ko pa rin ni Sir Carlo manong na imi nga wagwagwagan na agsangsangit nga pagana nga agbiag pa'y umangis pa'y agtimag pa'y. Yan talaga nga sa halang nga angis ni Ma'am Mercy. Kastaon na mati panagulang-ulang manong na imi ni Gigi. Madakmat nga naanawak yung kuwana mga arakop kang kuwana. No hindi kiti parit manong naimi ni Ma'am Mercy agsangit kami nga mangignaw na makita na. Ngam kabuta si nataymat na ni Zona. Sana nga makita ka naman. Kasta o na yung manong naimi ti anong ugmi isang sangit ni. Yan kabayatan manong naimi nga nakamansayag adulat tamat na kiti agsusublat nga tattaong umay makitungaw. Sir, Lelen, maangang kayo, sir. Magipaunan kayo. Sana sumalik na tarawan kanya. Sir, Matt, nagsakit ka nga at sakat sumaruno. Kasano nga rin ni Gigi? Dito ka matpanunotan, sir. Maangang kan, sir. Nagyamanak, Lenlen. Sa mo baybayan ni Gigi.
Awang pagdanagan nyo, Sir Oresan, yung iba kang adyak baybayan, talagang sangko baybayan. Sir, awatan nyo tikinapod, no? Agbumpong kaya nga sigod. Maraming taktureta na malpasan ti tabon. Kaya di malpasan ti tabon, manong. Sampay na nagsubli ni Sir Carlo na nangasikaso to opisina. Uno ti negosyo na. Nagpakadakid di. Len, sir, mabati kay ni Gigi. Kasi dito natin, umaraan di kiti obligasyon mo dito sa mga bebay ni Gigi, kung yung mga mga nagbasa, or I am. Paano nyo, sir? Nagbakasyon na. Indun ka, ano't panagawid nyo? Check mo. Mapana ka na kiti lugar nga, pakailuliwag ak ti amin. Pambarak sumapul iti kasukat na. Ano? Sumapul ka iti kasukat na, sir, kay tabtabon pa lang. Kasan tumilatong pala, saan ka di? Mawatan na katapat ni Mercy. Tutagos sa kang mga alat ti kasukat na. Damang liwliwakan niya. At damang liwliwakan ni Gigi. Saan ka no akayat ni Gigi, sir? Nga? Namala kayo ti inaana nga sa bali. Wala din na kayat no kayat ko. Kan saan na kayat no kayat yo. Nga mangala kayo. Saan na ka no kayat nga saan nga iso tagpili. O makita yo, sir. Agkatawa kayo. Nga po na nakakatkatawa mo natin istorya. Saan kong istorya? Nga mo tagpaybeso o resaludsudan nyo natin ni Gigi. Gigi! Kaya, nagpakada ka din kayong kanidadim? So, kumansuro mo pagkada. Papanam, daddy. Mapangano agsapol iti kasukat ni mamim. Oh? Hello? Magalis tumatan. Nagbakasyon na anak. Saan na kong tugot? Nagbasbasa ka. Tamabayag ka kadi. Tsaka mo nakasunod kabayag ko. O, ang pagdanagam di nakamadbaybayan ni Len. Ano di ko na ni iyayam nga ni Len? Nga di mo kayat? Nga madaan ka ti may kadua nga ina no saan nga si katagpili? Tsak at tagpili. Sinuwarat pilyam kas pagarigan. Ma'am, mangisang badag to, yamamukeng ka, mangalak talo nga pagpilyam. Tagtalo? Kuman. Agigidanda, daddy? Hala. Schedule itangal daw kuman, di may isa. Sa ito bigat, di may isa. Sa di may katlo, di may isa. Talo? Ikit iraman mo na. Ni Yaya nga pagpilyam. Ano ko nam? Hala, Gigi. Hala, ni Gigi. Kit balasang met ni Yaya. Daddy, kapay mapangkapalat sa bali. Medyo alaem, kakaasin to nga mangis as electric na kanya. Kasta akmet. Edin to ta ni Yaya. Naawan ni Mami, isuna. Kasla isod tibeng kadua nga maming ko. Disot alain yun. Hala, Gigi. Gigi sa, sir, ano patpatsente anak yun? Anak yung maramang na pagpilihan, sir. Kaya mo nga sa wen, noad talo nga mamaling mo pagpilihan nga may raman ni Yaya. Ni Yaya at pilyam. Kawa na, dagos na nga ibagag nga so, Hala, nga mabalin, Gigi. Api ka man saan nga mabalin, may boyfriend mo. Sana kamay ka rin. At ka din nga, amo, nga mga sawa ti Yaya, uno katulong na. Kitni. Sir, hamon nyo patpatsyot yung anak yun. Ala, sir. Ang bigas naman ng kitang kanyak, sir. At nagalintigan din ako. Apay lang ang mapanak dito sa bali. Sir, Matt? Tadi mo ka ni Kayat? Kayat ko, ni Sir. Sa anak ba't ka narikat Kayatan, di ba? Ni Sir. Kaya ginabot no na matugtog talang ka no ko, ang kitaan na. Ano?
Di ba? Kung anong katinaka mo, sana klaw makatulong, kan ni Sir, kumakit baro pa lang, kung na wala. Ni Sir, saan mo da? Gigi, Daddy, yung kayo ng grubat. Ha? Kakuyok ko yun, di ba nagbakasyon ko? Alam, Sir, di ka pa nagbasa ni Gigi. Kasi redaktor ni Maestrana, makalawas man lang. Agtur tayo sa Pilipinas. Kan saan akong ngawawagan ni Sir? Hala! Carlo, tinakan ko. Len. Sir Carlo, lenggan din yaya. Saan nga yaya, tawag ko ka. Nadagit, Mami. Mami. Hala, kataptabon lang ni Mami. Ngayon maragsakan lagi di dadan niya. Tadi ni Yaya Len, una ni Mami Len, kasukat na. Amo naman ka na siya di suna, di ba? Katuin, maragsakan lagi di. Suna na pala turuhan niyo. Hindi kasukatan. Yung mga laki di gamit siya, nagbakasyon tayo. Agtor tayo di Pilipinas. Hintay di Boracay, di Tagaytay, di Baguio. Hintay ito pa di probinsya aming arod, sir. Ay, Carlo, wan. Iyam amuna ka na di parents mo. Ibaga nga, iti mabit, kalpasan lang iti makatawin ni ma'am mo, ni Mercy, agkasartan doon. Isunto pa lang, sir, ate ko tiyan niya. Walang kahit data so kahit mo diso, hanggang nukas pagkaringan na mailiwak to, agad sir kakto, ito kwarto maganda. Hala ni sir. Sir ka di manin. Ano may kan mama? Mami, intag rupuatan na kitanwatan tayo. Intag bakasyon. Nakaragrag sakak manong tanadaanak manin iti boyfriend. Bali arig na may katlo kang boyfriend ko ni Carlo. Ngada pa yan anak ko manong naming ni Gigi. Ini ba nagbakasyon mi manong naming kas kamlag asawan ke ni Carlo. Di ko orang nalayang manong naming da kami ke ni Gigi da kasiled. Tano kasta nga check-in kami doa nga siled ti alam mi. Kalbasan manong nemi, tingalapang kami, kadagiti kursunada na, papanan mi. Iti naudi, nagbakasyon kami, iti lugar mi. Tinawag datatang kininanang. Nang, kumusta? Reno, alisto man lang, nakamove on di boss mo. Napengar di asawa na. Nagsagana kayo. Nagsagana kami. Umunang nagbakasyon na. Ay, bakasyon ka. Talawam di kita agama. Kasi nung mga sikaso ka na kuhada. Kaduwak ida. Ay, kaduwam ida ng bakasyon. Abi nga dito ka lugar tiket. Matinapinas ka lugar dito eh. Nagsagana kayo. Alalaw, nagkakababayin kita pagtarusan yung oras dito balay. Kaya to ni Sir akit, ay ni Carlo akit, dito tabalay nga basta lang hindi. Adamat kwarton ta nga pagkwarton nanto. Nung dating sang ili, masapol nga baro ti supot tipungan, baro di oles, di ap ti papag, ay lakit, gumatang ti kumangar ti kudson Basta, sagana kayo. Ken, mangal daw kam dita. Hala ka orti, sagana tayo nga makan. Ingkam to gumatang tilet sug nga manok. Haan, hanga di gajay. Masapol nga, nunyat may sagana ta. Pagkarasan niyo ni tatang, di taltalon, nga dalag kada paltat. Kaya kada gurgurami. Tayo suntot maituno, kada maling ta. Kaya una. Kaya nagparte ka tinetig mo, manok. Sa adan to na tayo, hindi siya lang. Allah po. Kapon na kababain pa eh. Saan ka nakababain? Gabutan ni Sir, una ni Carlo, kaya suntot agbaling nga manugang yun. Hanya! Nang mo nagaskas daw ka di. Ay, nagkakumpay makabulan si asawa na ibaga mo nga. Saan nga naskan pa yung umadayo pa ni Sir Carlo. Ano ni Carlo ang pili. Iti sa bali. Nga butadak meten.
Ngayon bilang kumit nga anak ni Gigi, nga mami itan ti awag kanyak ni Gigi, imbas nga jaya. Sasangkon nga awagan ni Sir Carlo iti Carlo, nantikat Carlo. Kahit mo sawan, len-len. Makiasawa ka iti baknang. Okay. Kaya makita na ito tabalay. Baka patakda rin tinak kalabalay. Ay! Kaya ibagak to nga, igatangan na ni tatang iti nalawang at taltalon. Oo. Kahit nakasawin, matong balang tarapap mo. Oo, nanang. Okay tayo? Oo, talong at tawan. Nasurok lang ang talong at tawan ko nakuha. Nagbakasyon kami nga rod, manong nami, katkasla hawayano at simang pet. Nagsipod ta. Nagpaparty manong nami ni Carlo iti baboy, talo nga baboy para iti karabyan na napangkam nangal daw. Manong nami, kat inimas na, tililing ta kadadatuno nga lamas. Kat tinetib nga manok, manong nami, kat natang pakbet. Okay ka di matlaeng? Tiluto na nanang kinitata. Carlo? Okay na okay ha. Pintas dito probinsyayo. Nagpintas sa kitahin na kinalawa talon. Kaya't ni tatang ko nga may katangak iti bukod na nga talon kapag makital-talon. At doon lagi makatang pag ito na sa anin, sweetheart. Kaya ito balay. Kasarita kang dagos na gayam kong kontraktor. Kana architect. Tagaramid kang dagos ti plano. Ang yung magure ka. Dato nagdiswan na, dagayo? Saan sa? Di magatang nga, nanalawa. Doa kayo, balitalungan kakabsat. Ano kami ti planom, honey? Tsaka muking ka. Nagbasa ko mapay lang muna sa tanto ang kasar. Kasar tanga muna. Gani aramidan dati ading ni Gigi. Sa kanto agbasa, tapno katulungan kanto lang ang mga sikaso iti negosyo. Tapno ang damala serbina nga, talagang sikat kasukat, Daddy Mercy. I love you, Len. I love you more, Carlo. Iti padaya manong nemi nakitak dito'y ni Bobot. Bobot? Ay. Oh, kagbabayin. Mangalakan to ba? Nagbalong ka kamat sili ah. Ano sili? Silipin. Nagisupot kan to. Kamusta ka? Ura na bukod mo nga tricycle at ipaspasada? Hampay? Awan? Kamusta kayo matang ni Irene? Duwan ka anak mi. Ket? Harigat, di pa nagbiag. Napiyakan ka ta. Nagdinamagan dito yung lugar tayo nga. Nabalo ti amo ka lalaki. Ket siya kon ti pinili na kasukat. Ngagbalin nga asawa na. Kapag ayatan nak, ayatak madisona. Nakakaskasat ka. Naganapapak. Kinid daw ko kinapod Diyos ang matungpal ko matarapap ko. Iso. Ni Carlo, tinakapatungpalan tarapap ko. Kinunak manong nemi. Kat pimuno. Hindi nagsubli kami manong nemi dito syudahan tapno si kasuwanan ni Carlo tinegosyo. Kaya tapno maituloy ni Gigi panagbasa na. Naaramid man tan manong nemi ti panakay panakkel ti balay. Una ni patakder dakkel ang balay mi. Ana kompleto talikaman. Adamat tan manong nemi ginatang mi manong nemi nga talon hunod daga. Imbang tanirang-raramat manong nemi dagiti talon itulukar mi kada kasapulan dati kwarta ket inlako da kada kami. Kada datang gininanang manong nemi tinainagan ti titulo ti daga. Nagtaltalon madlatan ni tatang imkaduan na manong nemi dagiti daga ket impatalon na. Nga hakitan manong nemi ti sarusar wano bodega nga pakaipanpanan dagiti maapit nga iyabang dagiti
makitaltalon kang kuana. Intuloy ko nagbasa manong nemi kalpasan ti kalay sami. Intuloy ko nagbasa sa kalpasan nga naipasangay ko ni Carlo Jr. nga ading ni Gigi. Kaya Dr. Pusak manong nemi, gusto mo ti pa isasarag ko nga kadwa kong ti asawa nga mga sikaso iti negosyo. At nung hasta nga, umay kami agbakasyon diti probinsya mi manong nemi, agpadayala tamat ni Carlo. At siyempre, natalgad nga napintas ti balay, nga pagtarosan mi, iti family house mi, manong nemi, kabuta, napadakkel na mapintas, ken, naadan iti kompleto nga likaman. Naadan pa ni tatang manong nemi, iti moderno nga pagtalon. Ken kabuta, adamat na halit sin tatang manong nemi, may panggap ti agriculture. Di moruas nga sa lang apagay kanda dumapay nga mabaling nga maiya mula iti ay taltalon mi. Dito pa'y manong nemi nagmula ka dagiti sili kanda dumapay nga alisto nga malakong in demand manong nemi, bawang, lasuna, tabako. Nakapagturmos ba't manong nemi dagiti duwa kapsat ko ket iti agdama. Adamatan bukod da nga pamilya, adapintas met ti binangon da nga pamilya, tanapintas ti trabaho da, agraman da kiti asawa da, kaya da kiti anak da, manong nemi. Dalayang ang tatang, kaninanang, manong nemi, ti babat-bati dito da kalabalay, nga maduwa da kiti umas asideg, kada kaming kakabagyan mi, natultulungan mi. Dua, nga kaanakak, manong nemi, tikad kadua da tatang kaninanang, napagbasbasayan mi. Ken, dahil na dumapay manong nemi nga kakamagyan mi, ken oray di mi kakamagyan. No talaga emergency ng kasapulan dati tulong, da kami nga gasawa, wano da kita naganak kanya, iti asig ganda. Saan mat nga nagbalingan na imot manong nemi, da kita naganak kanya. Ken no kasta, nga malagip ko nga tawagan, ni Nana Vanji. Nana, kumusta kayon? Ay, doon nga. Ni Nana met. Mawawat yung adi madlang na di patulod ko no ka? Akit ko na Di man lakid daw kang ka doon niya kita ako palawaag ko man na ito negosyo. Puunan pabuludan dakban ti puunan kani Sir Carlo. Hanga na rin ka pagsasaritaan na tanana. Kasaritak ito asawa kat saan lakit ko makapagkid-kid. Alakit agya manaklauna ya. Ay kumusta matanda na Esther? Iyon nagbalbalinan na kita anak da. Tapay man. Nakasikog di inauna. Nagasawa nga din na oras nga sa graduar. Kakaasid agad din nga agasawa nga mang tultulo nga mang bibiyag kada kita anak da nga. Hindi damat nakaadan. Basta ya. Nagsarya ka rin daryanan. So karon nga ado di kita nagsarya ka rin daryan to nagsara. So nga pataklak man dato yung negosyo. Badalagit punak ko na. Una na. Awang pagdanagan nyo. Magdad kami ti libre kapuunan nyo. Ano, libre utangak? Libre. Gas pa nagsupapag ko iti kinaimbag mo. Naapod Diyos tinaimbag. Kapot ay may kakanyak. Kaya pag-isula unay met. Nga kasapulan ni Sir Carlo iti katulong. Nga si kamit lang tinakatulong iti bagim. Kapot ay nagbaling ka na siya at. Kaya di balon ni Sir Carlo. Haanan nga madayo pa. Sikan ti pinili na. Kapot ay nagbaling ka na siya at. Si kamit lang nga makagapo, no apa nga natungpal mo na kitarapaap mo. Babayan, iti panangpatgan ni Apo Diyos kang ka. Una na, nakasaysay at una ni Apo Diyos. Na ito nga ron, ti pagkasalitaak manong nemi, kanagyaman naglaunay, iti anos mo ng ornos kalpasangan na insan kang ka dito Italiana, kan kalpasangan friend request kang ka. Kan kalbasan nga nabuya, mabuya, dito yung live streaming mo iti Facebook. Sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyang aming nga tao kat adaan iti rapaap. Depende, no kasano, iti pananggunod kadatang rapaap. Ni Apo Diyos, ti sante nga liplipatan, ta iso, ti mangipaay kadag iti amin, nga kasapulan tayo, nga mga tungpal, pakatungpalan ti rapaap tayo. Toy ngardag yaman nga pagayam mo, len.
Thank you kay Len. Iting ka pa sa surat. Ang ka pa nang ipatulod at details ti pagkasalitaan. Thank you.